today's video, I'm gonna make a lollipop bouquet or a bouquet of lollipop. Ayan. So, itong gagawin ko mga palangga is perfect for parties. Pwedeng giveaways, pwedeng i-gift, pang-display sa mga parties. Ayan, birthday parties or kung ano-ano mga parties dyan. So, I'm gonna show you what kind of materials that I'm gonna use or kung ano-ano bang mga materials na kakailanganin ko para makagawa ng bouquet of lollipop. Ayan. So, first, meron akong flower. So, hindi bouquet of flower ang gagawin ko, but lollipop. Pero, may kasama siyang flower. Ayan. So, binili ko tong flower na to sa Plaza China. Kung sa Amerika ay sikat ang Dollar Tree, dito naman sa amin ay sikat ang Plaza China. Ayan. So, these flowers is worth 1.95 euro. And also, styro ball. Ayan, ganito kalaki. Binili ko din ito sa Plaza China for 1.95 euro. Ito yung mga ginagamit sa mga Christmas decoration. Ayan. Pero ako, iba yung gagamitin ko. Okay? And also yung kanyang vase, color pink. Since ang flower ko is color pink, yung vase ko is color pink din. Ayan. So, hindi ko ito binili mga palangga. Ito ay binigay sa akin last year. During Christmas din. A bouquet of beauty products. Ayan. So, ngayon, gagamitin ko siya for Lollipop Bouquet. Ayan. For DIY. So, since Lollipop Bouquet ang gagawin ko, hindi mawawala syempre ang lollipop. I have 2 packs of lollipop, Chupa Chups. Ayan. And gagamit din ako ng glue gun, o glue stick and glue gun, pandikit, and also scissors. So, ipapakita ko na mga palangga kung paano ko siya gawin. So, first mga palangga, yung styro ball and yung vase, gaganyanin ko siya. Ayan, parang ipapatong ko siya. So, ang kailangan ko lang is, lalagyan ko siya ng glue dito para dumikit. Para hindi siya mag-move. Okay? So, ayan na siya mga palangga. Ayan. Nakadikit na siya. So, kahit anong galaw mo, hindi na siya gagalaw. Okay. So, next, i-open natin yung lollipop. So, next is yung flower. So, yung next kong gagawin is, tatanggalin ko yung petals. So, ito siya. So, ang gagawin ko is, tatanggalin ko isa-isa. Merong tatlong mga petals. 1. So, dahil masikip siya, guguntingin natin para mag-wide yung ayan. Para magkasya yung stick. Okay. So, isa-isahin natin.
ito yung magiging mukha niya mga palangga. So, okay mga palangga, ito na yung aking nagawa. So, next, ilalagay ko yung mga flowers dito. Ayan.